Bumaba ng 70% ang naitalang COVID-19 cases sa bansa ngayong taon kumpara sa kaparehong panahon noong 2025 ayon sa Department of Health o DOH. Umabot sa 1,532 kumpirmadong kaso ang naitala mula January 4 hanggang July 11, 2026. Mas mababa ito kumpara sa 5,070 cases noong nakaraang taon. Sa kabila ng mababang bilang ng infections, sinabi ng DOH na patuloy nitong binabantayan ng sitwasyon sa pamamagitan ng disease surveillance at pakikipagtulungan sa mga regional office at local government units. Hinimok ng ahensya ang publiko na ipagpatuloy ang mga simpleng hakbang sa kalusugan, kabilang ang regular na paghuhugas ng kamay at pagtatakip ng bibig at ilong kapag umuubo o bumabahing upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19 at iba pang respiratory illnesses. Pinayuhan din ng mga makararanas ng sintomas na agad magpakonsulta sa pinakamalapit na health facility. Angelica Cara, CLTV 36 News.